taon, di ba, ang dami sa ating nahumaling sa paghahalaman. So, aminin niyo yan, isa ako doon. So, syempre, di ba, sobra naman talagang nakakatanggal ng stress, sobrang nakakatuwa, di ba? So, ngayon, bibisitahin natin ang isang certified plantita na ngayon na isang lady boss. Alamin natin ang tagumpay ng kanyang negosyo sa likod ng pandemya. Keep on watching! Negosyo itong paghahalaman or nalilibang sa paghahalaman. So, alamin natin kay Miss Lloyda. So, paano mo naisip itong, bakit mga halaman? Kasi di ba lockdown, nawalan tayong lahat ng work, di ba? Maski kami, nawalan kami ng mga events. So, parang ang dami mong, kumbaga parang nakakapanik eh. Ano na yung gagawin mo, di ba? Ano yung pagkakitaan mo? So, bakit halaman? Bakit hindi na lang, di ba, poultry? Ang daming nag-poultry, ang daming nag-food, di ba? Mga biglang natuto na lang magluto, mag-vegetable. So, bakit halaman ito? Actually, naging passion ko siya eh. After that hobby, naging passion ko siya. I found therapy dito sa ginagawa ko. Of course, I know everyone would agree na ang sarap ng feeling pag naghahalaman ka. Yung paggising mo sa umaga, nakikita mong may bloom yung isang flower, may bloom yung isang halaman mo. Tapos, the other day, makita mo the next day, makita mo yung isang plant mo na meron siyang bagong, meron siyang bagong sprout na ganyan. Sobrang saya-saya nito, diba? Ang saya niya pag every morning, meron ka na di-discover about the plant. Kasi, tingin mo na. yan. Philodendron yan, my cats. One of my favorite plant yan. Super cute. Yun. So, ganun yung pakiramdam na isa kang plantita, certified plantita. Initially, nag-start ako with indoor plants. Dahil patok na patok yung indoor plants, dahil syempre yung mga condominium, yung mga subdivision units ngayon, maliliit. So, naghahanap sila ng mga perfect na accent sa bahay nila. Yun yung mga indoor plants na makikita ninyo dito sa shop namin ngayon. So, apart from that, ito ba yun? Yes, mga cactus, succulent, mga philodendrons na maliliit na eventually lalaki sila. Yan, maganda silang alagaan indoors. And less maintenance, madali po silang i-maintain. Now, yung journey na yon took me around siguro mga 6 months para ma-establish ko tong business na to. From lockdown. From lockdown. And then, tuloy-tuloy na yon until this moment. We're very glad to announce na this coming May, magpo-first year anniversary na po kami. Wow! So, yan. Thankful po kami sa lahat ng mga loyal customers namin. Even kahit malalayong lugar, nagpapadeliver po sila door to door ng mga plants na gusto nila. In fact, every Friday, nagla-live selling din po kami doon sa aming San Isidro branch. So, ganun po nagsimula yung aking journey bilang plantita from a hobby na ngayon ay negosyo na. Maliit na negosyo pero
Very happy po kami kasi na-augment niya yung day-to-day namin na expenses sa pamilya. So, sana na-encourage ko din yung iba na to start up with a small business, kahit online man yan, may physical shop ka, or wala, kahit yung maliliit lang na item, kasi patok na yun yung online selling, di ba? And now, after nung investment namin na to, in fact, yung last quarter nung last year, nag-mall selling din kami. Yeah, oo, yun yung nakita ko dito. We've been in SM San Lazaro, nagkaroon din kami ng exhibit sa Eastwood City Mall. Yan. So, every weekend, every payday, nasa Eastwood kami. Tapos, the whole month of September until January, nasa SM San Lazaro kami. We're very, very glad na nabigyan kami ng ganong opportunity. Kasi, Parang government yun. yes, oo. Exposure sa brand namin, and at the same time, lumaki yung network, no? Maraming nakakilala, maraming nag-recommend, nag-refer sa amin. And we're very thankful kasi po, top of mind kami pagdating sa mall na yon, hinahanap na kami ng clients, tapos at the such time na nag-spend na sila ng extra budget para sa shipping. Kasi nga, medyo malayo kami, nasa Montalban po kami located. Ganun kami nagsimula doon. Curious lang ako, before kang mag-business na to, which is discover mo during pandemic, ano yung work mo bago ka mag-business or nag-full-time business ka na? So sabi mo parang nag-work ka 3 hours lang. So ano yung work mo dati? Pero mga moms nga pala, dati ko siya office mate. So dati kami yung office mate sa aming previous company. So ngayon, ano na yung work? Well, prior to pandemic, I'm an employee sa isang private institution na nagre-retail ng construction and supply. And then eventually, pero yung mga previous job ko na wherein nagkasama kami ni Donna is under electronics and gadgets. Yeah. Yung mga hawak namin dati mga videoke, di ba? Yes. Mga karaoke, videoke mic. Kumakanta kami, char! Huwag ka na magpa-sample. Char lang, char! Ulan. Wag po, please. So mother, ano naman, can you give us tips? Seryoso na. Seryoso? Ayoko na. Nakakainis. Hindi ako sanay. Okay. Sorry na po. Okay. Pwede bang bigyan mo kami ng mga advice lang sa mga plantita kung paano mag-aalaga or yun nga, paano mag-start ng kanilang business? Para dun sa mga household, na household plantita, tawag ko dun. Household plantita, na ginagawa nila yan for their own, consumption. Hindi nila binibenta or whatnot. For those clients, ang best suggestion ko po dyan, apart syempre sa information na ibibigay namin sa inyo, you need to, of course, explore pa, do research about the plant. Importante po yun. Para doon naman sa mga seller naman po, of course, in-encourage namin yung mga seller namin aralin din yung mga plants na ina-acquire nila sa amin. Either wholesale or retail, aralin nila yon. So they can pass on dun sa kanilang mga clients yung mga information na kailangan ng kliyente nila. So, same process lang din with kung ano yung ginagawa namin dito sa MONTALBAN Gardening. Tapos last question para sa ating mga aspiring entrepreneurs na ako for sure, na-inspire ako sa story ni Miss Lloyd. And I'm sure na yung mga viewers mother ngayon, sobrang na-inspire sila na mag-open ng it's either plants business or kung ano man po yung passion na gusto niyo i-pursue. Bilang isang lady boss, ano yung ibibigay mong tips or advice para sa mga katulad naming mga aspiring entrepreneur? Paano maging successful sa isang business? Well, to be honest, newbie lang din ako dito sa industry na to. I should call it an industry now. Kasi plant trade business ang category niya. Doon siya magsusunod. Now, for me, mabibigay ko na advice, you start small. Kasi, dapat kasi yung passion mo, yun yung i-invest mo. What's your passion? Identify what's your passion. And then,
slowly, kung meron kang medyo maliit na kapital, you can start with that. Tapos, paikutin mo lang. Would you believe we started 5,000 pesos lang initial investment namin? Kasi that time talagang walang-wala talaga kang, wala talagang ibang source of income. And then finally, na-encourage ako na i-explore pa yung ibang possibility. Like for example, nagko-corporate selling ako dito, nagte-telemarketing ako. Kung ano yung knowledge ko sa retail, in-apply ko siya dito. Kasi kung hindi ko yun gagawin, bakit ako mag-stand out apart dun sa mga ibang seller na meron tayo, di ba? So, kailangan yung background mo, more or less, kung nasa retail ka, no, ay apply mo rin siya dito. Pero at least, number one, ma-expand yung network mo. Number two, makilala yung brand name mo, maging top of mind ka ng clients. Number three, yung satisfaction ng kliyente, napaka-importante mo sa atin. So, when there are cases na kailangan after sales, immediately nagre-respond kami sa kanila. Over the phone or if we can do visit, o kaya pinapadala namin yung Plantito. In fact, yung repotting, ginagawa namin dito yan. Tapos, there were cases na in-acquire na dito, healthy yung plant, tapos medyo nalungkot nung pagpunta sa kanya, pinapabalik ko dito, parang ninanurse ko siya ulit. So, somehow, parang yung plant doctor nandito, na may service kaming ganun dito, we're giving it for free for all our clients. So, yun yung Amazing, di ba? May ganun din pala. May parang, actually, isip ko, sabi ni Lloyd, after sales service. May after sales service pa ba sa halaman? meron. So, meron palang ganun. Amazing. Kasi we don't stop there. What will keep the client to purchase again? Siyempre, kailangan very good yung experience niya. Referrals. So, word of mouth ka na nun. And at the same time, we're very proud na isa kami sa mga seller online that we have the documents available. So, legit na tindahan talaga kami ng plants. And we can also, of course, kung may mga requirement kayo on, halimbawa, you need to issue ganito, meron kami, just ask for a copy. Meron naman kami mapaprovide. Halimbawa, mga reseller, kailangan nila ng certificate ng ganyan, pwede kami mag-provide. Ayun, so we're very thankful, Miss Lloyda, sa pag-invite. Thank you, Mother, sa pag-invite mo sa amin, sa panggugulo namin sa'yo. Actually, prompto to eh. Oo, yung promo. Guys, so visit nyo na yung MONTALBAN Gardening Supplies sa San Jose branch. So later on, ipapakita namin sa inyo yung main branch na kung saan doon nagsimula ang MONTALBAN Gardening Supplies.